Baya ako tinabanting. Sige lang.
Dalawa? Madrid? Kaya sa reply ko. Yeah, that's the point. Ah, gagawa ng ano ba bang yung puro. Hindi pa tulodan na puro. The age demand. Ay, yan. Nagkakaroon ba? Yeah.
Uy! Nakadilok ito nun. Ayun siya ba malikot yung bisig? Eh, ikaw nga pala yun. Kaya rin mapasirok ninyo, bakit ikaw, ikaw mga gamot. Ano? Lalo, yes, yes. Ano kaya pasirok ka? Ano, pasirok ka? Kasi, apa? Hindi ba? Makailangan ka lang, ganun niya, matulog si Sulit. Ang nagila ko ito, ang pagkakara yan ay gatong kayo sa araw. Sabi ko, kaya na pa ba? Ganda to, dito.
Basketball. Basketball. Pero,
Ano kailangan mo? Ano pinira mo sa maluto? Maluto, mami. Ah, ang pagkara. Pero ang pamulti. Kunin na ba kayo kayo? Oo, kung 25 pa kayo ito, buwa. Ha? Ang ganun. Ay, tutuloy.
Kato. Dati kita sa ay kato. Ako dada. Dahil ako siya makulat siya sa to.
Ha? Meron pa. Nasaan ka na kami? Alam ko po, ayan. Kumahan ka kami, men. Kumahan ka kami, boy. Siguro, makakawaw naman ito. May hanggang sa susunod na. Hindi na yun ang pinaka- Patay mo muna yung mga kapatid.
Oo, nakakasya na ako ng tulog. Pero wala ba sa sisig ka mo yun? Oo, kamo. Ay, flat, so, Wala ko ako lang. Ako pa rin. Talabay sa hindi ba talaga? Dapat mo kasi na lang dito sa tao. Ay, talaga mo. Ako, diba ako? Ang bayan. Ako, kaya ako. Kami nga, ito mga masusunod.
Meron si Ginawa ng 20. Bin,
Out na.
ako may baka limited. Accessories. Kaya, bago nung kumakain limited. Ako, free ka naman na ba?
Ako, ay, ano yung, ah, ano doon,
Sino nga yung tanong? Ano? Ako. So, 120. Very safe. 120 po tanong. Matyo. Kung mas cover ka din, Gigi, ano ni Ala, so kuya, ang isa mo yan sa kasito. Ako! 120, giniri sila niyo, sa doon si Ala, tapos sila. Giniri sa mga. Oo. 120. Sayang pag ano ka rin. Mura ko. Hindi. Pati nga yung 20. Ako lagi sige. Ito ang binisi. Yun ang binisi. Hindi naman yun. Ano niya? Ha? Ano ni alam niya? Si Matt yung sabi ko gusto. Hindi ba kung mas ano ni Gigi kawal ka daw? Kaya nung tigpapabreak yun yung tigpapabreak niya ang ano, tatawag siya sa ikalawang pag Ano? Di ba punta ka ulit yung ano? ano daw? Sino dito tayo sa message? Wait. Umupo ka. Kinse.
Ano naman pangit? Hindi ko kapalit ah. Sir, Ang ganyan, siyang pagpasirap niya. Ano? face is same. Kung Wala ano, sa pabayaan. Kasi iba tayo pa paano ko para na yung ibang Nagkagingar kaya sa kuya, ang paglaw ko sa ano, sa mga madre, baga, nakukuha sila mga mataling, ano, mga mataling estudyante. Pinatisin na 1 to 100. Puta, di ba sana kami nakapasa? Puta, nagkaroon, kung bilang nagkaroon, nag-receive lang, ano, ng simbagan, 200 plus. Ano mo din pag-iranap, simbahan. Siguro ba, may garo baga, compound, pero, di bawal ka magliwas, bawal dumakas sa lao. Pero kumplito ka sa gabo. Dumana ko tapos sa Bulacan pa yan, ano yun, iyong baga kayo. Naging ba, gusto ko. Oh, yeah, nagbaman ako ng face. Ulit yan, yung mga gagaya. Siya na lang. Nagbaman ako. Face yan. Time so yun na may different. Parang ang sabi. Sana ba, hindi na mismo ba? Ako yung ikaw parang kasi. May lugod pa, ano. Ano naman yung lugod mo ngayon? Ha? Gano'n. Okay man, siya dito sa stove. Safe.
Apa nagtatabi? Sino yung nagtatabi? Oh, yan o, pala doon. Look. What? Diba na nagkakinuman? Ito pa. Di ba kaya? Tubod karang ka. Lap ng ano. Tubod. Bawa na parang babaan. Sabi ko kayo. Di na rin nakakashow. Yan naman ako. Di naman daw. Oo. Sa putang nga yun. Ala. Ala. Wala. Ako lang ang 1 million sa kapilit. Sila mo. Kung nakatakot mo. Pwede na mga
Siya, nako. Marco to. Hindi ko may sabi. Yeah.
Iwan. So, no, no. No. Okay. Ay, di pala.
Ano mo?
Pag ginawa ko muna na ni skydive. Yung nakasawag ako dyan. Ano? Yeah. Ako doon ako nag-skydive. Eh, man, nasusunod eh. Oo, nakusog sa inyo. Ay, pinagkita ko dumisog ko. Kaya nga, nag-screen na nga yung pala. Yung kinig Hindi niya. ako dumandog. Bakit ka buba? Ha? Bakit ka buba? Alam nga. Sige na, ako na. Hindi. Wala akong tinawag. Kaya, hindi ko na may tika niya. Bakit ka mo? Pero yun na napit safe. Hindi man ako makausap. Ang atin na kayo pag na yung tao, is lang ang gusto ko. Relax. Allah! Allah! Ako lang, hindi pa ito maindi. Wala, inalik pa. Para sila nudali yun, tapos kan, ano, yun na, ilang bisa dumalag eh. So, dapat kung na sila di. Tapos, hindi, magaling ka ng lahat. Hindi ka tanda ng lubi. Oh. Ako gusto mo makamakaya rin. Ay, hindi tayo. Pero, Logi kami sa inyo. Okay. Dito mo na lang. Ano kami? Si Seba. Dito ka right na kay ano kay Tia yung si Pedro yung dyan. Right? Yung pinsan niya sa sinabi ko Si ano? Wala na. Nick, naman din ako sa ng tabo. Ngayon mo. Yeah. Usap ko sa pagtabong. Ano ba eh? Ano? Ba't hindi yun? Ayun na yun. Dinid ka nga yun sa GC niya. Ayun na yun niya ako yun. Ako sa
Dahil,
mo. Alas mo na. Ito, kainat ka. So, kampal na sana. Paano kaya? Ayun, nakikita ko dito. Ayun na yun. Oo, yan. Ay, inad ako din na. Ibigay ako. Ano nangyari din dyan? Yes, ko lang muna nga yun na yun. Mali ko. Uy, mga ano. Gojo. May legit na ba ito? Wala ka. Hindi siya kasi nakuha na sa ano, hindi ko din ako gigito siguro. Pwede sa may baybay. Baka mo dinahayot ka. Yung sabi, sabi ni Peron. Pero, baka mo siya, ano. Wala ka din mo nagampit yung lupan sa basketball lang. Ang tanga. Taga-baanahan yung pagigibo. Wala ka na. Yan, ayun lang. Sa baybay lagi mo support. Iyo, sa baybay ka. Pag binabanan. Sa baybay na. Yung Akin na ba yan? Puta na si Joey. Tope, tanggalan na yung tope. Hey! Ayop ka akong 18. Patay ka. 18 man talaga ako. Mansari na ning ni ano. Lul! 18 ako. 18 ako. Tawag yun lang. 18 man talaga Ah! ako ngayon. Tapos si Ardi nga, yo. Ang tanga. Sa Mansari na, may 18 ka na bagang jersey. 18 nga na ako. Di man ako nakapalit. Uto na sa'yo, Mansari yung binadyo na. Bala ka, ipapalag ko naman. 18 ako. Anong Bala ka. Ano, tope. Tanggalan lang. Ha? Lab. Nakuha na so 18, si Bunso, birthday niya pa, 18. Anong JC na sa kita? Mourinho ka? Tema. 24 ko na sa nabagaling. Alam pa ito na. Wala. Pero ini pinakita ko yung pagka. Kailangan mo ang pagkakata mo. Ayan. Para dyan. Yo. Magkala kayo.
Hindi ka matagal ng pinit sa kurta mo. Di ba bagano? Paulitan din mo. Ate, ate, pinta. Wah. Ito mo yung grabe grabe ba? Bigada lang yun. Pelikula. Pelikula. Nilapin mo ka. Ay, ba? Ay! Okay. Okay, natin pa. Okay, sinabi ko. Uy, kaya sisignan pangalan sa Roblox na. Wala bagang pangalan sa sisignan na nisig sa Roblox. It's me. Oblo. Uwa, it's me buka. Oh, bago na Oblo. Ayun po. Ublong pala nito, it's me Ublong. Ito ay susunod pag kasi mo na to. It's me bukal. Sasagot ko dapat. Pangalan ko doon sa Balisyo. Uy, mga ikisimolo. Ano number mo, Ray? 18 daw siya, G. Ano, nakakuha ang phone. Ano yung birthday mo? Motor mo. Nakakuha na ang phone. Yun yung birthday mo. Ha? Nakakuha na ang phone. Phone. Di ba, ang phone? Tapos hindi ka pa pili. Ha? Kawan na daw siya dito yung ano buwan. Ito, ito. Ha? Ito, ito. Ito may tunay ko. Oh. Kasi ang Maria ng galing tigday. Tambat. Oh, yung meron ito, huwag mo nito, ano? Kasi, yung
mga ginawa na yung bata. Para malulit ko.
Dapat po kami po ng computer. Kami siya ako sa inyo, libre ka bilis.
Magpapalit ka. Oo, sarap pala. Yan, ito si India. At yung Nene! Ano dyan? Ito lang, ano pa rin? Ano yun? Translate na talaga. Kapit na pa eh. Metal. Ikaw din mo ito. Wala naman ako. Hindi ako definitely kinawalan ka. Gusto ko na napitis ko na. Hindi ka rin sinabi mo sa index card. Ay, ka. Tingnan ko na. Nene, ano na hindi mama? Ha? Inis ko na yung aircon. Ay, ano yun? Aircon. Nagbukas ko. Mama, may aircon ko na pati yung... Pero ito, Nag-ano ako, nag-nood na umayos kaya kami mama sa aga. sino na pa? Adala na. Ayun ba? Bawa na ako. Baka ba na ako makakating ko? Gano'n talaga? Hindi na.
Gap, 90. Ano, sa 15 ko. Buwan na kaya ako wala. 2. Tapos, kung magkalamat ko sa ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano mo yung pa? Ano ka wali? Ano ka? Ano ka? Ilang oras to? Alam ko na. Sabi mo yung buwan na yun. Hindi kita mga resident sa mga kung ano, ano lang ang puno pa ko. Mabayan dyan. Pero ano na lang. Ano
Kang, karating. Ano, tawa ka tulo ko sa kanan. Ala, nagkaman ako. Doon ako. Basta na ano sa naya. Plan mo na big magiro ka pa. Yes, guys. Oh, yes, guys. Ay, mapadik mo na. Bye-bye. Bye-bye. Load. Load. Wala rin ako ng mami. Ako magalit sa mga. So dati, di ba yung bago? Kali din ang labog sila. Ayun, din ka man si ano, Bago rin na. na gani. Pero yan. Tulinig. Oo. Good man. Hindi na sana yun.
Ano siguro? Ubus yan. Ligaw ka talaga daw. Guhuli ko ako ng touch yun. Ligaw ka. Kung may lalagitan, kapaluan, tuwa. Ano na ito sa puro ako ng isang Ano kami din, talaga puran eh. Mampilitin na rin. Mahalagang Kita mo, biting ako. 1% yellow. Kurang na dito. Dahil mama chup-chup. Tama. Dahil nga, may So, chup-chup. 150 pieces. Nagpaputong ka daw. Namang kalaktaw sa 400 bulo mo. kuya, paano ko to? 400 na dati sa ko. Sa kurang na rin. Sa kurang. Sa 400 ka na. Nauli ako 100. Sige na, sige mo na yan. Yan sa kana. Bye-bye. Ikaw na sana. Sa 100 pesos sana. Mayo na sanaan, mapagalo ko pa. Uda ka daw. Hanggang to. Sige. Babay, tigagat. Abo. Muama, abo. Tayo ba nakatag na rin sa kurang na Iyo rin. na sana. Abo pa. Uda ka daw. O, 400 sa ko. Pag ikaw, hindi nagbabay. Yung mali ko natin, nagtod pa man. Ay, hindi tama. Ikaw ang kailan mag-ibig nga tiping mo naguluwa. Isko. Bro, tapos. Palay. Bye-bye. Wala ka. Tapos na mga oras na. Ano oras na cellphone mo? Alaon mo? Mga siguro may dalas. Hindi mo, makatulog ako. Mga mga alas lang ako. Alas lang. Nagkamulo ko pa para mamiting ako. Pero naman ko akala para mamiting. Ayan. Okay. Simple na yun mo, mana.
rin ako. Ito yung mga siya sa doktora. I-out ko na. Iyo. Dapat to. Hello? Ano na? Okay, magsagot. Kaya ang graphics mo lang.
Guys, nakakalimutan. Ako hindi mo ikatarang mo. Yan ang paano. Hindi mo.
ko lang din ano. Ano mo ba ka lang din sa food? Kaya ako. Ikaw ang panel, nakaano yan. Solar panel. Ay, nagadoy, sige, dito sa basketball. Kapalin mo. May kasabol sa division tapos Nakatapos mo nilalagay. Alimaw. Binibigyan ko sa kanila. Ba't mahal na ako? Ano yan? Ano pa lang siya? Payment ka. Sigong? Ay, baka inain ka. Wow! Ano to? Nag-iba mo sa ito. Diba? Ilang ko sila ano ba? Pangalawa. Ako yan na sa rin. Kasi na lang, ayun yung, ano yung, hindi na yung mabalik yung asawa natin. Uy! Saka ano nga, kasi napinsin rin na doctor ka. Hindi ko rin. Hindi ka kung ini. Ay, sagdag ko pa. Your parents are surprised. Nagbabakbakan mo ng papakulo. Hindi na ako talaga po. Hindi na nga yun. Kung brown John, hindi ako. Ang lahat doon. Eh, wala po na to. Alam mo, Michelle, hindi mo unang diba? Yung kamot lay. Then mag-log natin. Sabi ko lang po, gusto mo po. Balik-balik ko yun. Material. No. Wala ko si Jay. Ganun yun eh. Go. Yung pala? Oo. Kasi, hindi niya kung Hello, hello. wala ko yung Libot. Uy! Sorry. Wala po, ako na po. Hindi na po. Diyan po ako. Abunay. Wala na po ako ngayon po. No. Ano?
Saglit. Oh! Third quarter na. Ayaw. Pag may president decision yun, di third quarter na. Third quarter na. Ayaw ko lang din. Open for sabi. Kanatek. Nasa dati ang organic. Good. Pero di mo. Hindi mo. Hindi pa po niya na ito. Ha? O naman magpakailan. Ako ko dyan mga pawit. Ang ganito po. Bidik karam ka? Bidik karam ka? Bidik karam ka? No? Yung ito karam ka? Sabi ko yan ay. Ay. Ay, karam. Bidik karam ka? Adam ko. Mama ko. No, may kang busis ka. Nasa isip ko. Ang isip ko. May light.
Mag-late ka. Ayan o, sa oras. Late. Ito yung kapatid ni Nagikar. Kahit sino-sino. O yung man. Ha? Ha? Hindi naman. Ano yun, anak? Para sa lupi. Ito mga ano daw. Mga ano to. Gagos malalag ka karawat kung may pinahak ka. Isip-isip din na yung kapatid. Ano dito? Legal ka, isip-isip din. Hindi, kaya mga ano na ginagawa. Kaya mo tama. Paano? Bigyan mo yung Buwa, kasi ko yung may Gmail na ito. Wala. Siyempre, di mo na agapan. Gmail, Gano'n mo siya ng pizza. Pag di na agapan, ako ka na. Hindi, out mo. Out sa imo. Doon sa mo. Ano? Pero sa mo. Wala. Oh! Wala po ah. Oh! Wala. Wala? Oh! Ako na po. Ano? Ano pa? Masuk ano na? Wala, nag-order mo gamit mo. Pag ipinipit ka kaya, laruan mo. Laro. Bawa pera nila. Gingers. Oo nga. Gusto ko tayong skurot nila, right? Pero dagdag mo, pero dagdag. Tintak sunda siya. Tintak sunda mo. Iya. Tinira sa dress. Oh. Upang tira. Kaya mo, tiga mo. Ba't ito palaki? Saan? Ayun to. Ito? Yan, isa lang. Lulo na ba ang skurot? Yan ang palawa. Ako lang. Yung ulam. Wala. Yung pira din. Ay, ulam. Wala. Pag sumakis. Mas ipailan ka. Wala. Wala naman. Kaya pa ako. Oo, buwan. Ano? Tama lang naman. Ano ka mo? Tapos sa open Open man. man. Ito, no? Para inupin ko. Open man tabi. Deng. Oo. Deng, masimba ka, Deng. Masimba ka? Oh? Masimba ka? Ano ito? Matataw kay Lydia. Ay, di mo din.
Balik pa kay Banan. Mas hindi ko nga malaro yung ano yung ba hindi nagtatawag. Snow, paswag. Ang ulang kahit nawawasa. Hindi na, daw, ano yung may kakakap ko. Ano ba yung pala yung Kaya ang password kayo ko, alawin mo. Ako ito na. Okay. Oh, yeah, yun. Yan yun. Hindi yung kami sa liwa ka. Johnny Sins. Ay, nadami mo. Baka mahinig ka, nasa na kaya nga Ako daw, ako daw. Dadadawin ko pang mahinig. Pagkasuhin ka na ako. CG style, bukas-bukas ka kanila. Pinag-pigaran ko. Ano pa ito? Yan, sabala ka mo. Wala ka mo. Ano sa'yo ko? Ito. Yeah, pwede na ako kumain. Wala ka, boss. Ha? Ayok na, flying mode. Elemental power type. Elemental. Alam mo yung Venom, or the Venom, kaya pan. Ano ko nagdala mo? Naglalakaw sa ikan. Ganyan? Gusto ko sa inyo ko, DJ. Evil. Shoot. Wala na di. Mele, mele. Mele, mele. Taong din. Mele, mele. Butok no? Araw, parang ako ayos ka. Butok no? Uy, bakit di? Kung, matumal na ako sa gamit na. Kung din na. Sa, magpapay ako. Hindi ako. Nan! Diyan ako lang ba manager? Uy! Water gun? Water gun? Sabi ka, bakit akong car ang gamit? Kumo?
Video Japan. Indonesia. India pala. India. Indonesia sa mga sa kasuhan. Nagkasayap. Ang Philippines mo rago. Ay, matik ba ka di? Ikaw, Gilo. Masabi ko dito ko. Masabi ko. Oh, masabi. Hi, Tay. Tara na. Hello? Ano yun ang gabay ko dito? Ano yun? Sa'yo pa ako.
Dalawa na po dito. Mukha ka lang. Gusto mo na nga ni, hindi ba tingin sa pa? Ayun ako.
na? Ako? Ay, dito sa amin, sabi na kuha niya na. Yellow. Ako, ito yellow. Ay, bilang ko sa mga sumeri. Ayaw ko sa kanila, ubade. Saya ba? Saya ba? Saya ba? Hindi ako. Meron kayo po? Pero meron. Ito, no, pero, like, like,
ang buhay mo. Ewan ko. Lalo sa buhay. Ano yun? Alam mo yung duwa ko. Wala pa lang. Parang doon, hindi ako nagtatrapo. Hindi ka daw. So, okay yung kabisado ni Jay. Yung sipulo, oo, nagdarap na araw kayo. Sino si Sir?
Ano, bigay ko mga respeto. Wala mo yan. Kasi automatic na ay, Tapos po, Doy. Ay, ano ito? Sili for today. Welcome mo na dito. Ika, Doy. Ito. Kalbo. Wala ko sili kamay sa tayo.
sabon dyan eh. Ganyan ka lang sabon. Ano lang Maglagyan sa kawayo. Bumlago. Sandoy. Ano ako? yung here and go. No. Gagano. Here and go. Gagano. Ano? Teka, bangin ako. Ang palagayan. Yan, pero wala po. Wala.
Mama, nag-send sa mga. Ha? Nag-send sa mga. Nag-send sa mga. Magaling na. Kapag Okay. pantay ka na rin. Big. Nagtatawag na. Mama, natapos ako. Sa Big, big. Kaputan ko, nato. Ba't yun? Clinic ka na.
So now, oh, dito. Oh, oh, Yan, yun.
Jackie. Shift you, shift you. Go. Shift. Shift you. Pagpapalala ba namin yung binayaran ko? Pagpapalala ano? Kaya na siya gusto. Kaya litera, libre. Ay, kuya. Kapag kita ano? Kapag kita ng okay. Ayaw mo ba? Ah, Ano kaya? ano ba ulit mo? Yan o, yan ang kulay green. Nakulit din, nakulit din. Lahat. Iyo. Yun ang mga takot sa katawan.
So, ano ba guys, man? Then, makita. Ano ka nagwalas mo sa akin? Bukan niya lang kung kaya. Malaki ang tigay at yan. Ha? Dapat, dapat. Ito pa yun, madali sa lansuran niya. Ito talaga. Hindi ko manalo. At nagkalaw. At nagkalaw eh. Inaawag ka sa kanya ba? Alam mo na. Parang nilagyan siya ng mga araw tayo na. Sila ba kaya? Wala na kasalanan. Dati niyo isulat. Yan. Ay, nasa kanya. So, pensyon. Talagang siya nagpapako kung pagkakit sa tao dito. Hindi, makikita sa amin. Sabi naman sa amin, sabi niya, sa pagkakit sa Hindi, oh. So, may sabi rin ako. May sabi rin ako. May mga alam mo. Hindi, yun. Yun yung laro. Hindi ko bakal. Nagkalasabi ka to. Basta ka to.
Ang parang naman ko ng mama, mahal yung ulit. Sana ako ulit. Mama, ilog ka po sa inyo. Sige na. Ilog ka po ba? Paghanan ko siya.
Ito na, di ba ba? Number one.
Salamat. Yan lang. May klase ko muna sa agad. Pero ano yung sinabi siya mo? Wait ko. Naiintindihan ka lang.
Eh, hindi naman, din. Kaya lang naman, sa doon sa labas ako, pero mga lang sa ano, sa tinapos, sa kaya, gusto ko pa na dinari ko ba doon ko, yun, yun, tawag sila, sinatawag ko. Sige, kaya nagkaroon na siya. Pero nakapagpili mo sa business ko mo sa business mo. Pero mga, pero pa hindi, wala mapaalam.
Okay lang dati. Babalik ka, manapalik ka.
Man nasa loob.
kumari. Ganda ko. Ano buwan ka na? Wait, gamit ko din side. Wait, gamit ko side. Gamit ko. Hindi ko sa ito. Para sa pagkakalawa. Example. Jadi,
na okay. Ano ito? Yun. Wala. Mamaya ako nag-ano. Pero, Pero nalibot ako. ano to? Kaya talaga ako to. Wala. Maria. Grabe. Ano yun ako? May klase ka sa akin? Igwa. Anong oras hapon agaw? Aga. Lahat ba nga dito mga ina? Lahat ba lang po? Wala. Ganyan ako. No? Lago dito. Dinagiro. Dinagiro siya. Hindi sila ko. Hindi ka na kayo ito? Hindi mo siya nahulog siya sa piso. Nan.
Magino ka na? Ito pa? Ma'am, please. Dapat na please ako. Pwede mo na spaghetti. Ang tagal. Ang tagal. Huwag naman kapawal tayo magdawal ang buhay mo. Yan lang. Yari. Huwag naman ka tayo magdawal buhay mo. Naman. Yung sa inihan mo. At abo mo. Ay na. Minutes na lang tol. Tagal. Kahit nagkikit na. Eh, please wait. Mga titit na yun ano. Welcome to Mobile Legends. Yeah, like titit na. Eh, malbo. Ayun. Na. Boy, nakuha na mo yung sapo na pa. Yan natin na kasi na. Ayun na lang. Ayun na lang. What? Wala ka dyan.
Nakuha mo na po, boy. Kaya ganun nagsusuka, kaya nagsusuka. Kaya naman ko sa dusuki, magpalabo. Bili ka na lang mo, boy. Okay. Sorry, tomorrow. Ikaw ang walang paligyan sa panabas ng po. Paano daw ito nag-use mo? Sabi ko yun mo. Wala pa. Yan ko kay Nicole. Yun? Pag-print ko na tapos yun. Ako na ano, SPM ko sa akin. Walang maro. Kamar-mar, kamar-mar na. Araw-araw na ito. Ako.
Ay, si mama. Alam mo rin. Yan yung kamay pa ko. Hello! Dami talaga. Sabi nila, Nerd ha? Hindi. Alam mo na ganyan din. Dave, kaya to stay. Ako, nakuha na eh. Pahulog. Boom. Boom. Gadaan. Ganun. First Wednesday, vlog. Isa sa road. Nalagiro. Ano ba sa mo? Ay, nakapalit ko siya. Yeah, say mo like. Say mo like. Yeah. Yan, ang kayo ni Hong. Para lang sa dayuton. Kapag kayo ninigyan ka first grade mo. Tapos susama rin ang mga. Sama rin at yung iba. Pero dapat mahal. Ano ng mga inikate? Bako ining at kayo ng mga numbers. So sobra. Ito yung kung tatlo. Sige, ato do happy on answer. Hindi ka paano ba maglayog? Yeah. Sa tatlo, ini ano kayo? Ayaw ko tapos sa Becky. Dilo po ka na sa Mari. Ay! Sa ibaba ko kasi sa baba. Lala ko. So lalaki, dito taas. So, Ganda. tingin ko kung bakit niya. Ay, nakalaog ko ayo. Kaya sinidig yung view ito mo. Demo kung magaganda niya na. So, May wala mo kan gabos ko Sunday. Ano ba? Tapos sabayin mo pa kanong layog. Tang ramas. oh shit, thanks bro. Ito na. Nine, tapos three. Pero maganda eh. Mali. Pero mali. Ganda na, mali. Ganda na, mali ko. Dig. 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 Diba? Mali kayo. Kung kailan, talaga tayo. Ay, talaga. Dig. Kamagandaan. Nakuha ko. Alright. Dalo na reboot mo. At dalo na reboot mo. Uy.
Marami na nag-dark art no, tapos live ka, marami kang ito. Magmitin mo, sunod ano, plus one. Open database sa one. Ganda ng kapon. Kuha-kuha ka na. Kumain. Ano, Ano yan? Oo. Oo, magaling. Magaling. Rami! Boom! Oh. Ano ba rin? Rami! Rami! Ang desire. Rami! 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 Yan, friend. Diyan ading sa laser binod. Balo mo, ano, diyan ka sa laser take, tapos ano, manmitod mo si, ano, manmitod ka mo rin sa laser. nabalikan ako ah. Lagi mo ka ako. Tapos, ano ba ba? Pa, undo. Meron pa di. Meron pa di. Baka pabuha ka na. Kaya nilada ko yan. Kunin ko po. Maganda. Botol mo ito, Mar. Mabot mo ito. Mama, pero tigala ka ka po. Para pa sa'yo pa din. Kasi pa din. Pa din. Pa din. Ano ka? Mabuhat ka, Paul. Mabuhat ka. Yan. Hindi. Laban. Laban. Oo. Lord, karam na bubuha. Marino, wapitino. Ayang galing. Ha? Nakakalayan mo pa lang, nakulong ka na naman.
Hindi kaya na nagigiro. Ito kaya daw po. Hindi mo kaya na nagigiro. Malubuhan ka. Malog yan. Ako sa phone. Sa phone. Sa phone. Phone mo sa phone. Puso. Relax, no? Paul, may ano, Paul? May gawa po. Ganda na, dati. It's me, Bukan. Kaya it's me, Bukan. No. Ano? Maratog, no? Buhay mo. Bubo. Yung mother, si Mar. Ano ka nga yung ano? Paul San Pedro. Ano? Manatagi ko. Nagpapano. Nagpapano. Ano? Nagpapano si Chichi. 0.0. Ano? Sila rin lolo ko yung bula. Dino. First strike ko, dilag. Wala ko. Kanya, wala rin kulay ba sa nain. So, kamu sa Sans. Strike air ball. Wala akong matatapos yan. May sabi na nag-bless yung dito sa kapilya. Aram na anin din. Aram ko. Daw aram ko. Dahil sis mo, gulo-gulo. Wala tao, no? Yan yung kulay yun. Yan na iyo. Wala taong kama, no? Buta ka. Dada mo na yun. Dada ka mo na yun. Hindi pa kami pakita ka sa ano. Ano ba kanina? Balong ko. Ay ka. Ay Kami kanto. Kasaro ba ko niya? Kasaro niya. Baba o yan. Iyo, sabon. Ang laba. Iyo. Champion ang laba. Ang bado. Alam mo. Nakawag siya. Nakawag siya. Ano? Nakawalag siya gawin. Iya. Wala yun. Oh, the guard? Ha? Kaya ba?
Magmakro ka di pa eh. Yun ang graphic mo pa eh. Kalaban ko yun. Oo. Nakako sila. Irip, i-figure yun yun. Wala. Oh, Galit ka din. Oh, yan na din. Yan na din. I love you. Naging na ito si Jimmy. Ha? Ido. Ano kayo? Jimmy. Hindi sila may No, ka. pausa. Hindi na mamay sa Jimmy. Abay bilok may ka. Mag-iri bukong sa may boy. Karami na na. May tra ka siya. Okay. Okay. Gusto ko. Yeah. Basta, papakasin sila. That's good. Tapos doon sa meeting, Ang sarap yung mag... Email mo ko. Sinchonko. S-I-N-I-S-C-H-O-N. L-I-L-I-L-I-L-I-L
Ito lang may tama. Nakilapan ko yung mga. Wala na. Yan mo, ako. Lagay mo kasing subject. Diploma na po. Yan ko na. Ano po? Then, Salamat po. Hindi. Hindi. Birthday. Katagal ka pa dyan. Nasa Lagupol, yung kambong. Yung sa kanila kanina. Ayan. Yung Marian.
Grabe na yun. Di ba? Di sa ko. Hindi. Yan ito. Ha? Yan. Bro, mapet ba? Doon sa ano, simbahan sa side. Hindi namin yung kasi sila. Sa simbahan. Sa sa atin po sa sa ganito ko siya. Lalo dito. Tuloy ikaw na oh, dahil na mare. Then ang mentra, inuwa ni secondary ko. Kung balik ko tayo kung saan ito tato ang dali. Inuwa ni Kina rin yung certificate ko baga. Inisi. Sorry. Ha? Sorry? Nisay. Ako. Sinagisi. Mati. Hindi ako pero ko. Ikaw ganang ka. Kasi ka naman ulit. Hindi ka binigyan ko kasi talaga. Sana sa naayip na yung madulong ka, maulit ka. Ay, singwin ka ba? Kaya yun. Singwin ka. Paglaro na pag magpapagawa. Talo na nga. May card ka na duman? Tanga ka na? Ha? Nakag ka na duman? Bigyan ni Kate 1. Nakagay ka na magtaong. Pisalo ka, matindi. Yun, ha? Ha? Ginawa ko na rin yung mga ginawa ko tumalo. Ang bike dumaan ay kaya nakakatawa. Ang tapangan. Pinali ka doon na Ray. Ha? Dahil ako ang utang security. Tapos, magkuha ka na sa nag-aaral na birth certificate. Ikaw din, estado ka. Eh, Paul, hindi ka tayo Paul. Hindi ka tayo. Lala mo. Sige ka, maganda talaga kaya may kung patawarin. Ano natin ano? Oo. Ang Paul. Ito ka. Ayun pala na nga doon. Yan. Ito po okay na lang yan.
Talagang hayop. Wala ka sa TV! Wala ka sa TV! Siyang bumagalan. Siyang bumagalan. Nagkaroon mo ako ba ba na ano? Na kape. Saka kopi mi. Kape saka kopi mi. Wala mo. Yeah. Nag-abot ko. Yo, ang hindi ko ba, dek ko din mo. Nagpipot yung, gusto ko rin ako. Ano? Kuwara. Ibig lugar na Paul. Galing mo po. Una na akong Tawagin mo si ate. Sabihin mo may pagkain si ate to si at marunong. Ito yung pakat ko. Pagking niya. Mapapalit si ate to. Hindi ko malang mo paano. Anong ba? Different sa lahat din eh. Hindi mo lang marunong. Mali. Mali. Mali nga ni, permit ko mali. Mali mo tingnan mo. Ayun, tama. Kung permit, mali. Ginagawa yun ako. Kalakagan na sa tubig dyan. O boy, yung tubig, tatakurin na kalakagan. Pinatay na.
Diyan mo biro nga rin. Kaya kayo sa kanda nagiro. Nagiro lang nagagado. Ganun yung ayos ka. Bukal na pala din mo. Ito din, mano. Diba, sabi ko. Ito ba ito? Sabi ko. Kami mo ako mali. Bilig man siya. Bilig man. Ginaw siya. Gusto mo na. Ano yung pag-areto? Kailan ka nagata?
Pag ina ako, pinakain ko, Dina, ganyan lang. Dina, Dina.
Nakapasok mo sa Di ba? tingnan may ba tingnan. Eh? Well, mahal ko. Amen. Trabaho.
Gano'n ako yung pagkita. Like, ito ano to. Dati na ako mga Ano pa? Dali. Ikaw na po. Hindi naman. Hindi naman may tinatawag. Kaya kaya po po, hindi na marami. Kaya po, Wala, dyan na kilan. Dyan po. Kaya po. Oh, sipon. Wah, yung puno dito. Pwede mo lang i-validate. Hindi mo ka heavy. Dapat na yung ganda. Murang kawatin mo.
kape nyo. Wala Maria. Ay, medyo. Pinapot. Tingod kapon. Oo, napon ako masaya ako. Basta po, hindi ako basta abo ko sa number mo. Kaya ako po. Siyempre, sa bawat. Ha? Ano? Ako lang sa namawat. Basta abo ko sa number mo. Hey. Napakala ko pa rin sa'yo. Sorry. Naman. Patakla din ka mo. Humiga po ka po pet me. Ang balil ko no. Bye. Wag! Wala naman yun.
pa mo mag-aabot. Ipon. Baka. Yung bitapon. Mario. Manila. Ay, yung sa gate. Kung tangad na iniwa doon. Pablo. Utang mo na nga. Sige, doon sa kasimasaw. Pagluto ko na po yung pagkadaan. Ha? Ano yun? Ha? Wala naman na yun. Tama na. Animation na. Pinadala ko itong nog. Kapot ang lawas. May talo. Ito. Ako, saro. Kasi ang lawas. Pero pura man animation. Ayun, tama na. Ayun mo mga. Ang
boy. Now, jadi bucek par. Ano yung? Ha? Ban o kaya pagkaw Bahaya pa lang yun naman. Sinapay bakalo ko, dapat sinapay ma. Mga to, maradyo. Ako yun ha. Ayos. Araw ka magkainit dito. Ay good. Oto kaya sa tulong. Para race lang mo kita. Tapos bagi po na kita ano. Subig di pala day. Yan day. Anong kita day? Isang day kita. Oo, ganda. Day, ay call. Hindi na maro. Randy! Randy, kami ko. Oh, shit. Randy! Hindi, kapag kasi ako ng tao. New football na yun. Ay, ito. Wow, dun sa inyo ka. Ito. Ay. Ano mo? Hey! Ay, alam mo. Naglaw kami. Uli na pala nung. Ay, talaga, ito pa ako. Unang wala, sila na pinusan. Uy, pa na, Paul. Ano, Paul? Ay, baka Ray, mana kita ibang Dumaka, Gura, no? Chape. Ano pwede kang terber? Good na ako. Ano? Hindi na ako bahalan mo din yung Tuwang sa lagi. Isa pa. Yay. apilin niya. Apilin siyo pa. Wala na ako.
Gusto doon ako. Hindi ako. Hindi mo sarili. Hindi man ako. Oo. Ganda ko. Buko may ito kaya na ito. Duman mo kay bata. Maka. Nakawatan na ka na. Diba? Masya pala ako. Gusto magkawat ka. Yan. Nagpagpagta ko. Pagpagpagta. Ganda. Tama ko pwede klase. Ano? Kaya? Yo? Ako? Yan. Eh, Pat. Ito lang kayo. Sa mga di kaya. Kaya mga. Wow, wala ka lang sa ito. Stop, that one. Ako lang ang takapin. After the time. Yes, you ito na makawan.
Mababay kita din. Bakal ka. Ayun, bakal yung kuha ka. Ice, kalaban ko yan. Maging kalaban din si Ice. Yung si Ice kalaban do. Ngayon, ngayon mo si Ice. Wala pa kalaban yun. Yan ang si Nando. Oh! Kanina, hindi na pala no. Gigi na ito. Putay na, Jay! Di ba, nabuko mo? Ayan. Hindi mo nakakakap, di ba ni Bubu? Ayan, Lord. May kakalang ba din? Ako na ba din mo ito? Buhay ko takot ito. Ayan, no. Ano ba kalaban nila? Si Ice. Yes, lang kapi ito. Ayan. Ayun, yan si Ice. Buhay, ako na ba? So, yan, nice one. Kasi pag may ano, ikot-ikot yan ang kapaniran nyo. Ayan, stop nyo yan. May nagkalayo. Yan. Ayan. Kasi, bunyi sa o. Siya, Ate Jim. Jim. Ang isang pagpapin ni ano ninuo. Bunto po. Right lang ako. Ang alam ko, kung nasa polo. Alam ko, nasa polo. Nakakabil ako. Nakulak ito. Doon mo na kung ano ito. Then, ano na, Limon! Sorry na, hindi ko na yan. Ang bubulo na daw mo, ano. Pinagtan mo sa kalapag. Kasa mo? Hindi ako. Sarata mo. Na, yan sa double. Ganon yan, madyanan. Madyanan yan. Abangonin nun sa taas. Ha? Nakatulog ko ay ito. Hirap yun. Hirap yun, katawan. Parang right, Lord. Well, I have said that lagi na. Dirigyan pala kasi tayo, sumusok sa narigyang pool. Sumusok pool, ouch!
tama na ito. Stop ka mo. Stop ka ito. Ito mo. Magana ako. Ayun, good na. Hoy, Pakalabang mo Hindi, niyo. basta ako, buhay niyo. Di ba yun eh? Di ba? Pero na sutrap, girl. Yan, ganyan yan, parang katawan. Lord. You know? Right. Babae. Kung ba drug lord, ay, iyo daw. Kumain ko, ano. Ayan eh. Lord. Balik ko ay. Ay, gijan dyan. Ako na, ba doon eh? Ganyan, drug lord daw. Ay, kuya. Ito mo ngayon. Mga kanahan. Mataon. Ha? Wala ulit. Balik. Ayaw ba na ako? Diyan, hindi mo rin sa mo yun. Hindi mo rin mo. Yan, pag na yan, si Mare. Gagawin niya sa akin. Hindi pa, kalaman ko pa niya. Ewan mo talaga yun. Yan mo, yun ito na. Samahan Yan niyo niyo. Baka na po. Samahan niyo, Dave, boto. Ano ba na, ano? Ayan. Yan na. Stop. Ako na may stop. Hindi ko mabayingan. Yun, ini. Hira, wala. Ako na may stop. Ay, sa pati ko talaga na. Ay! Isa pa to, Dave. Wala na daw ako. Eh, mga interview. Wala ka sa pati. Wala ka ba mo? Uy, mo na. Apit na. Happy level ba ito? Pakuti ba din? Demo na para gano'n ka. Para mamati yan. Happy mo na yun na. Para pagpatid ka pa, no? Uy, na. Happy mo na yun na. Patid ka mo. Patid Uy, ka. sa kuya. O, isa pang kamay kay ni Sir Inyo, ni Sir Rene. Wala mo lang ako. Kanto patid kami. Kasi yan, eh. Ano, sige na dadaan. Hindi sa ko. Sharing. O, sharing. Dada, eh. Buwayi. Une. Ine. Wala siya. Ikaw ba? Nino. Sa kuya. Yung sa ano. Hindi puta. Ine. Nino. Ayan, eh. Edwan. Sa palangag na. Tala. Ikaw ka sa ro. Tapi. Sa pinangag na. Ay. Kaya ito kung uwi ako. Nakita mo yung mga kusang mali. Eh, anong ginagawa? Baril, ini nga. Wala. Nino. Ay, iba na. Boy. Nura ko nga yun. Maling ikaw. Rapal! Ten! Uy, gambol, tabanin doon. Kung kanina, dalawang at. Ayun ako ang ako. Dua. Bukas ako rin para sa dumorin mo po. Duwas ako.
Nabawas ko na ito, nakadang ko. Kuminis lang yung buhay. Yan o. Parang gipon. Yan o. Nakain? Nakain ko naglalim pa ako. Wala. Iba rin. Yung pa. Ano group mo, Jay? Yung pa. Wala ka sa group mo, Jay? Wala ko. Lang kita kayo. Gusto ko luka na ako. Ay, gusto ko luka, Jay. Ada na. Oli ka na. Ang inaw yan lang. Kahit one. Tulog ako. Unis ako. Pero, yan, ano na na yung lalabok na yung lakta. Okay. Pinuwas ako. Ito ay letter ka yun. Try ko mo. Yo, yo. Walk. Parang yung test. Yo, nagtitira. Drug lord cheater. Nandun ako may ito. Pero dyan, sa ano, Legon? Dyan. Ay, dyan! Nandun sa kuya o. Ay. Di. Ay ka. Sabi sa limit niya yun na. Ay, ang lepo ko. Dagdahayo. Pag-bitch, bumayo. Ah, mapatukan mo. Peter, yak. Hello. Utang at kunin na sa kuya si Duo. Ano? Paul, kami sa karawat tama kami sa Eh, tayo na. Eh, buhay na ba? Oh, wala ko dito pa. Wala po talaga noon. Kanina nga yun po, kapula. Yung ano? Gago. Utang ayok, ano? Pangayos na no.
Madami ko sila. Kaya mo nang iba. Ako! Ay! Lumatan na bawal ang bago. Yan na, Paul! Araw, tigla. Araw. Ay, Domingo. Ano yan? Ano ito? Gumagawa?
Shit! Saan mabay na ako? Sisi pa lang ito yung tao. Lubos niya. Ako, Jersey mo ay kumapag-ibig sa aga.
Ikaw yan. Tagalog. Kulay. Ba't nasabi? Abaw? Balik ko na sa Tresya. Open na po. Anong jersey mo? Arkan? Iyon ang jersey. Diday, alam. Zero point zero five. Here we go. Ilang yan din po. Ano?
Ha? Ben! Nice one. Woo! Nakamura yung ito mo. Hindi ako makatutok sa hayop. Balik naman. Salamat ka na. Ito naglagay ko na. Hindi na ito yung talaga ako. Balik na ito, Pay. Ay, ang mag-ano pa,
ng jump pay, ang mag-cheat pa ng jump pay, pagka-top pay, pang tulong. Permanent. You know, okay. Libo.
Ay, ang gamot. Puta mo ako. Nakita ko lang yung bumili ng bigos. Ito ko lang sa bigos mo. Pinailaw mo na ako ito. Na COVID ba? Ginawa niya. Para sa kilo. Iwan mo na akong naliga. Hindi pwede pa sample na kung ano? Ha? Hindi pwede pa sample na kung ano? Ha? Pwede po ka. Nyari yung bulok. Ano yung bulok? Ay. Ha? Kung tanong, di pa nila. Hindi pa nila. Ito ka lang nga. Di ba kung agya pa nila nga. Upang hindi na ito. Teka lang, kabakal. Woo! Sabi yan. Sorry.
Di ba, kung hindi ka na lang. Ilaw. Bigla kawain po. Ang kasa to eh. Open mouth. Yeah. Bubo! Tignan nyo. Bubo. Kaya naman to, siya no.
Utak ko pala si Six Snake. Sarang ano yan? Ay, sino? Parang mapasok. Okay, yan. Ay, kita sa Eric. Ilaw, inagaw ako ba? Ano ba? Bola. Ay, kasi, tama mo, mga ipatati. Kasi pinapili kung tagal, nasipili kung mag-big. Ay, mga mo, dito ba yun? Ay, tagal, dito sa iyo. Yun, pero, ano lang, nandakatapos na mo. Buga nga, yun. Ganun na nga, yung kape, madla, kaya madla. Linis! Ray! Yan! Barangag! Mahilig na mo. Kapagod ako na. Ikaw ba sa mani? Ano? Arot. Suwinawan mo ba ba? Ha? Suwi dito. Ano? Gusto lang ako kami. Abutan mo! Saan mo ito? Saan mo ito? Nabi mo ay kumagas. Yung mamba kayo, di? Pero may mamba ka? Pag ako makagad po, napasok. Kung nga ito yan. Kasi ka nagalit sa kuya, pare pa ako magalit sa mo. Dawa no, may dapat ako. Joke. Joke. Wala kung ito ang ginagawa, ingat ako. Kasi ba, kung nag-dinig ito, yap na may bay-bay tanga tiga sa kangan. Bay-bay. Di ba kami sa may kambay, yung mga may nakawa. Tingnan mo na. Puta na, sige ka na. Uy! Yan sa may day ko. Sino lang. Hindi mo hindi lang. Ba't linahayip ko, milienda ka nga, linahayip ka. Ano? Mabi ka pang hayip ka. Pansit! Ano? Bata nakakauli ako sa arong pinalaya sa uboy. Umbong talaga nga hayip. Inanda ka, Uli pamanayip ko ka. ay sa arong. Inanda ka, pamanayip ka. Inandaan ka, pamanayip kung pinalayip ka. Ay, hindi ka rin masaway ba? Yan, Joke. Ako na, manalugod ako ano. Pamirinda na, naman ako, Joke. Joke. Iba na ako na. Kajoy. Ha? Kajoy. Yan, ganyan mo ang ganyan, no? Ha? Iba na ako. Ikaw mag-load ako iyo. Ikaw mag-load ako. Yung alam na ako pumaluwag. Lot. Arit ka nga, ito. Gusto? Nung anak kay Joy. Kajoy na sa balsa. Yo, pinangkat pinalat ko dati. Ilan pa ako nga dito dati. Yan na! Yan na! Walang break! Walang break! Yan! Walang ayun na break! Walang break! Mga kayo! Punta ka din ka na ayun ka! Hindi ka pakingid tuloy! Bobo, kasabi ko si Bulto. Ha? Diyan ka, wala mo na. Sabay ko muna ano. Wala mo nga hayop. Yan, ano? Ano mo na? Gusto niya, gusto niya, Lloyd.
Blessing mo sa kadungo. Pero kung tulungan ito, baka wala ko doon. Parang maka, ka-birthday ka nga dyan, ikaw na yun. Boy, Sila, wala kaya kung mga ito, may kundang ka mga. ano ka talaga may Yun. si ano, naglaban mo ano, baga. Kunahit ka, ay kapan do, kunahit ka. Uy, magayon mo talaga. Ano pa? Kunahit ka, kapan do, Ano kunahit ka. sino? Kung ba kunahit ka, gusto ko matulog, mag-video call ka, kunahit ka. Patangin na lang ako kami nakaka-speech din ako. Bakal na pagkakano ka dyan, kanda. Wala ka nga Mga tumataw, lagi tangay. Wala ako na mga iba, ako dyan. Iban ako. Bumang ka sa ano? Iban mga niya ako. Bumang ka sa Wala. ulit. Iban mong masabi, tingin mo ako. Boy, Yan lang. Tapos, puto ko na dito. Iyan yan. Iyan na ba ba sa ay. talaga. Pero, Boy.
Huwag lang. Kaso pala siya to. Correct. 35. Iba yan. Benta. Hindi, iba yan. Iba. Tapos yung mga may nakuhaan dyan. Yan, baga 6. Kung bakalo mo, yan o, 10, 11, hanggang 14. Then hanggang 14 naman, kung parang 10. Tapos, so pinakata ko ng Pera. card. Kung saan ko balo? Yan ang pera.
Notebook yan, notebook. Hindi yan makapal. Ano ba naman nag-inom na tubig? Ano? What's the topic of this update? Good care. Always present, never absent. All present, never absent.
Nakutan mo ko ganda. Ha? Eh, sige na po. Eh, yun, na-print na. Ay,
Sabi mo kaya ate kung tama yan, baka mali na naman. Talangin mo siya mo. Talangin mo siya kung tama. Ako pala siya ito din doon. Ha? 50 yan? Oo.
Ay, good God. Sinubo na to. Sinubo ako. Makapit na. Yun na to. Lapit lang. Dito mo ka na siya. Hindi, pati
Siyempre, natin hindi makita. Ay, ano kape nga? Hindi, kakakama nito. Ay, nagkapo.
At nasawan. Ay, shit! Ikaw na sir. At nasawan. Okay. Yay! Let's go! Magaling sa ako dito. Tapos ako na. Yan ako yung naman. Ay, sabi, hindi ako natawan. Ganito. Ano siya? Ay, parang makapagpili ganyan mo.
Mora ba niya? Admin, Roblox, akin, Roblox Pro. Admin. Admin, mora ba ng admin sa Roblox? Hacker. Bye. Back. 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 Nenya. Back. Nenya. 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 Sarap, ha? Back. Back. Diba lang yan? Admin, dahil merang gana. Update mo yung browser. Jay, ito ka na, Jay. Back. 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 Nenya. Nenya. Oh, easy kang tiksa po. Easy. Maski nga, sunod kita lang na adyo. Just laugh. Part 2. Puta ka sa pag. Oo. Ow. What the? Eh, dala ito, 20K. Jay, suka mo. Ah, Jay. Fine. Open mo. Nagbalik ako sa lapido mo.
Please, nakayos. Lalo di tulong. Nagay. Sorry. Ako matinit ano ko. Hello. Pepe, kape. Ha? Pepe. Kaya mo pala? Ang ilang na pamakan. Sino, ano yun, yung peso? So, 2 point, ay, 2 point ano? Sa pinakaino to, na pinagdate? Sa ito. Bago pa kayaan, kaya nag-chat eh. Bago pa siya ng ano. Yan ang singer mo. Niyo. Libre ini kalumaan. Tatanya din nga ako. Eh, ito mo pa, ano ka? Nakakuha din lang yan. Dahil pa ako. Limited pare limited. Bus lang. Wala ko 55! May pisa lang, kinilingan. Wala mo dyan ako. Ganun ako. Hindi ako bibigyan ng Sure, siya ako. Punta ka na, nag-very 50-50 oh. Tapos ako, Open. ha? Ito, hindi makapagod. Yung ipinis talaga mga yupan. Very tingan. Pwede po isa. Wala tayo. Ay, may ginawa. Yan na naman isa na. Magulang. Gusto na nga yung magulang. Yung look yun. Kaya, May nag... Magulang ako ako. yung station na. Legit na lang, bili. Hindi na nag-ibig. Baga ko dali. Grabe siya. Mahalap. At nasa to. Wala Kailangan sabi sila ba ito? Huwag yung magaling. Bilapin mo. Sila. Luko. Magaragas na siya. Piti mo. Piti mo na. Pwede. Sanay ka na. Ganun yung mga ko din. Wala yung Dapat, ano, di malilik maray. Dahil sirap po itong, may 0.0. 0.0. Ito?
Laro ha? Kaya pwede ko i-copy na lang yung mga comment lang. Ayun, Tapos, copy. copy na. Picture niya yun. Kaya may makakita na. Oo, kung anong itsura kaya, yun kaya, ayan kaya, picture kaya dapat, yun ang yung nilagay natin dito sa text. Ang ganda may wala po. Wala ako. Wala na nalaga. This will present it. Kilo. Wala ko na wala. Ito po, gaswayo.
kalit na dana doktor. Doon ang doktor. Kwenta. Mamaya naman kwenta ko. Tawagin ako. Ano na dinay ko? Dinay ko na na. Kailan mo kami? Hindi ka mapre? Hindi ka? Hindi, ano? Pasok lang. Maskado. Bak, ako. Ano sabi mo lang kasi mo yung lay? Ito dumi. Ikaw, ako din. Ito dumi. Ito mo ka dumi. Ito na. Sige, pika lang. Ipe! Ipe! Ewan mo ako, may magaga. Ay, lahat na nila, Ipe. Ewan mo ako, may magaga. Tukso. Pa. Pa. Ewan mo. Bada. Ay, Kasi may larawan ko lang. Kasi gusto ko ito rin lang. Di ba hindi kami sa pinagpapalayo. Eh, maging ka. Eh, alam mo na, huwag yun ko. maging ka. Parabas mo. Maging ka. Pag ka lang ako. Kaya kasi. Tapos, tapos, hindi na magagad para ba? Boy.
Sa one, ay sa, ano, Saka di may insect eh. Di ba kahulot tayo eh. Eh, mga na eh. Oo. Ano ah, di ba kasi kaya kumenta dito? Oh. Hindi na, maros pa nila kayo. Abang ganyan. Mura ko. Mga ibigay na lang mo ito. Jangan nego. Jangan Tama na daw kayo. Hotel makasip mo. Ano? Meron ba siya rin ba kayo? Ibe? Uy, nagbalik. Anong pangalan ito sa... Para mabasong pansin lang siya. Ibe? Kuya, nag-book ka. Ay, book ka. Wala ba pili ko pili mo rin siya? Wala ba sila rin pa di pa? Ano gusto mo rin pili ko? Wala ba sila ko wala ba sila ko wala ba? Ano gusto mo ito? Mali ang yun. Pili ko ba? Pili ka daw. Ulo sila yun. Philippine Rail, ano? Sige, ito kayo na. Nilalay na. Okay. Ano yun? Isang gok naman lang. Ano? Patis lagi. Pagkiray. Yo. Ha? Ano? Pilates lagi.
Yan, saan? Saan? Ha? Opo, okay niyo. Lahat. Yung ko, inay. Oo. Lasin mo lang. Ako na, Inay. Yung ko. Galit ko dito ini. After tayo sa tray. Hindi malib. Para marunong mga video. Para marunong mga video na. Hindi mo video ko lang. Pabiling. Oo, yung ano eh. Tuwag yun. Uy. Shit. Ito na kagabi. Kung kung ganun service. Wala pa. Ano? Ako din. Ito. Ang service. Kung wala naman lalo. Wala naman Singapore. Pag sinuro ka naman lang yung quick service. Singapore. Kung maglagon. Sulong ka mo sa nang ngayon ka. Ba't nag-live pa nga yun? Hindi mo sa maghanap ka. Bakit kaso hindi ma-promote nyo? Yo. So, kung masarap ito, wala man sa'yo ito. Ito, tinugin na rin kaya nila. Basic, so it's wala ba pwede? Pwede? Dugong pwede. Dugong tagal chocolate. Uy, saan mo inyo?
isa yan. Yung kalman. Tama na, Pin. Tama na, Pin. Tama na ako. Doon, yung nilasan ka kitchen to. Shawa. Shawarma. Shawarma. Shawarma junior. Yun, siya. Shawarma. Hindi. Yun, yun ang shawarma. Bilang niyo. Bilang hit mo. Tunggi talaga. Bilang niyo, hit mo ba yun? Ha? Bilang hit mo. Ilan tao? Pero balik ka siya yung mga isla. Ito lang pala. Patayin ko natin. Pero ano po ba? Ay, hindi. Itong ulit sa kang tao pa. Sabi pa kaya ako. Pero pag-print ko talaga ng maka-edit na yun. Balik ka formato. Ano so vintage din mo ta? Iwasan na doon na makaitong bukulo na ito ng kamo na ito. Makatas mo ka lang. Makatas mo ka lang. Balik ka, nag-50 yun na. Let's remember me. Hindi na tawalan. Hindi na tawalan. Ilaw. Yung Ano? Sabi mo kaya ba? ay bulog pa. Diba?
Hindi wala lang. Akala mo yung muna. Pag-uya mo, sumoy. Yung pino, sino ka? No. Yung pag-uya. Okay. That's right. Siyempre, meron ka ba dyan? Diyan ba? Wala na pin. Wait, wait, Amon, matulog ka. Ay, puto talaga. Hindi pa ako. Ikaw! Ito! Kaya lang ko pulban man. Ikaw ka na yung puto. Ikaw pa siya. Kulun! Yun na pa yan. Meron na iba. Ano talaga yung Rodrigo? Oh, please pa.
Prince po, Prince. Pwede talaga na, ano, sikat na rin yung Napulo, bumakay siya ko. Uy, ay, suwa. Ay! Buwa ka lang siya. Uy, gano. Napulo, bumakay siya. Gano ko. Ay, yun yung ulo na bumakay siya ko. Ay, mga bisa ko. Siyempre, nakala mo kami. Siyempre, nakala mo kami. Magkabakway ka, mga ibig pangaga, ha? Putang ina ka! Wala sa po. Woo! Ay, nakalas ko. Napang salita nga, sinagiro. Ito, sige. Ha? Wala. Uli pa! Ito ba? Uli na. Ay, siguro na. Yun pa. Puta talaga nga. Ayan eh. Pero, extra kulay yun.
Ikaw na yung tabi-tabi. Ini kaya 20 minutes. No. Ini ako maghanap tipo araw-araw kayo. Putang ina mo, ay. Mayo na ino ko kayo. Ano yun? Ano? Lubusin. Oh, putang ina ka to, eh. Yo. Ito, ito ko na. Ulo talaga, ay. Okay. Yun ito. 19 ha, sabi mo. Hoy. Maray. Maray Kenny. Maray Kenny o dyan sa mag-start tayo this may libreng jersey. Pat!
Sa hindi daw, minsan, libre jersey ka ng ski. Sa mo yata daw eh. Ako, ano di? Yung mga rag dyan rin. Magaya. Pago lamang. Big day. Para. Ito, may libre pwes na nga din. Dapat sa mo yata pahat dahil. Para. Dawa. Dawa sa awarding na ay. Di ko ta. Magkita sa ko. Darat lang. Ano, makikatuloy pa? Yung. Parang tumano. Iya pa. Si Batali ba pa yun? Yo. Happy din Bang. Talaga na. Nagamot ka siya. Yan na daw, Mike. Yan na sama. Yan na sana daw, Mike. Mike ka. Mura bigyan ng tao. Ano ba? Ano ba? Nabuya registration 500. Tapos jersey nasa 700 plus sa 350, 800 daw ka. Uy, Shelly! Hey! Ano na bibili? Kaya ito, eh.
Hindi ka mabantay dito. Lamig, ano ba? Uy, huwag maulit. Huwag yun na. Agong kakain na naman to. Marinalo. Alay ka wala okay. Ang tawag yun. Ilagay. Nakamatay ba ako? Ay, sabi na nito ko. Ah, ito po. Partida. Partida. Ito pinuli ka sa Pilipino. Laga na ba? Kibutik aras ka kahit pagkakaroon siya ngayon. Ipa, stop. Nawala. Ayaw na po. Ay. Isang may. No, benefit mo po.
design. Huwag ka talaga. Wait, kabol na, wait. At yung labanan. Basta. Gabi. Subos ka ka na malayo. Ginabi. Yan yung damit mga labang. Duro yung pera mo. Hindi ka to na. Wala ka. O yan, no? Yan o yan. Kaya ba na sa siya? Tama lang. Ang may pinag ako. Pupunta nag-iba ko. Wala niya.
May mga pinapatong na ako. Ano kasi yun? Yan, dali ka. Yan, dali. Yan, yan. Salamat po din sa loko ko. Salamat po din. Happy, nice one. Uy, hindi naman ano si Kao. Wala kaya na hindi. Uy, yung layo! Hindi ako sa pulo. Lahat na ako. Ma'am. Huwag.
may pausahan. Ano, 25 pa, gusto naman. Kaya, saga na sana. Babawi ako talaga. Bye-bye. Di ko mag-trip. Talaga babawi ako din. At balik din sa phone. Pwede namin yung mga lalo pa. Cheat ang laptop sa'yo. Bago na pala. Wala mo nagpo-follow. Wala mo nagpo-follow. Sarado na daw. Paano na? Maganda. Ganda na lang. Dahil, ilang po ito ako dyan. Tapos, pakauto sa talo. Date na maluto. Date na maluto. Date. Kaya po, ano naman, may sira pa ito duman. Oo. May sira pa duman. O, mali na yung red onion. Wala guys, go lang. Garlic! Garlic!
Parang kandidato to ni ano dati parang kandidato si dati. Ano stage niya pagpapin sa tema ko. Anyan! Ini apa dah nak kerja? Sumago, right? Ya, jalan yang kerja. Uy. Woo! Ayos lang. Sige na. Sabungan na pa yun yung ka-JP. Pati, nga, Ano talaga, right? Ibigan mo po! Televiwan o! Televiwan! Wala. Televiwan! Televiwan, wala. Maling buhay pa rin, maling buhay. Ang gear. Ibalik. Kaya sige nila. Hanggang maibig ko pa rin sa mga niya. You're mine, yo. You're mine. Yapaw, Kay. Nini. Pag yung input ng ayos na to, kasi naman ako mag-lipo-lipo sa credit na dati. Ano? Sila ko, pinito ko nga. Lagi, bubo ako pa dulu. Ito, Alam ko na, lagi na ito. Puta ka! Woo! Puta ka! Dapat po ako dito ng ano. Wala na lang. Ito ba?
Ano ba yung ano dito na siya dito? Pinang wala ko ba naman pinang din? Hello, Pipi! Ano siya doon? Ano ba? Okay, tututog sila ko. Bubula. Bubula! Bubula! Mura nga mali kung nasabi mo sa inyo. Ako mag-uwan ng chat para sa kung nabay. Yung nga. Yan doon yung diyan mama niya. Ha? Kanya nila. So, ma. Yan. Huwag bukas si Pipi. Ayos ng
Dumbog ko kayo sa uwan. Oo, may wala. Ano po ba kayo? Ah, Yun yan. Mag-insig ko na. Okay? Ha? Ha? yo. Yo. Baby. Ha? Harap ng ikot ka, ganun ka. Ay, ya. Ay, ya. Yan, yan. Yun yan. Yun yan.
Pwede po sila ako? Sabihin din. Tapos wala akong ginagawa. Wala ko, hindi na pag-pag-umat. Okay, that's all. Oo, kung diyan sa kurma, makaway. Once at napadyal ko, at sa mga dili na ako. Ito, ayun na lang. Dalawa.
Sige na.
Okay, masabi. Awan. Sabi na ba, ito, okay na to. Ano ka ano,
Dito mo pa rin ito nga ito. Ito mag-isa ko. Sa Rita, belt na. Okay. Ay, naman o. Yes, pa nga eh. Ayun, gusto. Yung pala dito, customs. Stop.
Buisit.
Ano ba ito? Ano? Nagpupunta ako na nakakating kapatid ko.
Ano ko